24 na taon nang nagbibigay ng serbisyo ang Camarines Sur Teachers and Employees Multipurpose Cooperative o CASTIMOPCO sa mga teaching at non-teaching personnel ng Department of Education sa Camarines Sur. Sa loob ng mahigit 2 dekada, libo-libong mga guro at kawani na ang natulungan ng kooperatiba, lalo na sa kanilang mga pangangailangang pinansyal. Isa si Teacher Corazon sa mga naging benepisyaryo ng kooperatiba. Ayon sa kanyang malaking tulong ang CASTIMOPCO sa pagtusto sa pag-aaral ng kanyang mga anak sa kabila ng limitadong kita. Malaking tulong po yung tulong na nagawa na CASTIMOPCO sa akin, lalo na sa mga anak ko na nag-aaral. Pag wala silang pang-pension, yung CASTIMOPCO yung natatakbuhan ko. Ayon naman sa Curriculum Implementation Division o CID Chief ng SDO Camsor at miyembro ng CASTIMOPCO na ginawaran ng Loyalty Award matapos ang 15 taon, malaki ang naitulong ng kooperatiba, hindi lamang sa kanya kundi pati sa kanyang pamilya. Bukod sa loan, may mga benepisyo rin ang mga miyembro tulad ng savings, patronage refund at dividend na nakakatulong sa pagdagdag ng kita ng pamilya. Ay Diyos ko, maraming tulong ng cooperative sa amin, lalo na nung nagpapaaral pa ako ng aking anak, na kapag kulang-kulang talaga, kasi alam mo naman kapag teacher, we were not satisfied of not sending our child to the best school we can afford. No? Kaya kahit mangutang, basta maiabante lang yung anak namin. So kapag nagpapaaral pa kami and travel, doon ako lumalapit sa cooperative para sa financial assistance. Ang CASTIMOPCO ay nananatiling sandigan ng mga miyembro ng Department of Education sa Camarines Sur, lalo na sa mga panahong may pangangailangang pinansyal. We are here just to help our teachers when it comes to financial literacy, and at the same time provide multiple mga livelihoods like loans. Meron kaming mga over-the-counters, meron kaming tindahan, meron kaming we are also helping our schools sa Brigada Eskwela. We are also helping 5 small cooperatives sa mga trainings. Tapos ang meron kami ngayong ginagawa na helping other cooperatives to display their products sa aming tindahan sa kooperatiba. Ang cooperative kasi, ang pinaka-main purpose niyan for the teachers or for anyone who is a member to save, and meron silang mapagkukunan ng pwede silang umutang, pwede silang bumili o appreciate ng product ng cooperative. So in other words, helping each other. Parang in practical pag cooperative ka, nakakatulong ka at tinutulungan ka. Samantala, suportado ng pamahalaan panlalawigan ng Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elry Villafarte, ang kooperatibang nakakatulong sa sektor ng edukasyon. Naging panauhing tagapagsalita siya sa 24th Annual Assembly ng grupo, kung saan binigyang diin niya ang kahalaga ng mga guro sa paghubog ng kinabukasan ng mag-aaral. Yes, 24 years na sila. Naalala ko nung governor ako, 2004, 22 years ago, na grabe na po ang suporta natin dyan. Inumpisa ng aking ama, ako, si Governor Mig, Governor Luigi. Basta sa teachers, education, supportado po tayo. Every year po, nagtutulong po tayo sa kanilang mga regular events, yung annual event nila. At ang teacher naman at schools, at every day, nagtutulong tayo dyan. Bibigay tayo ng laptop, nagbibigay po tayo ng smart TV, nagbibigay tayo ng scholarship sa masteral, doctoral, electric fan, school equipment, covered court, classrooms. Patuloy ba sa teachers education support. Sinasabi ang pag-asa ng bayan, kabataan, pero ang ang nagmo-mold sa kabataan ng mga teachers, everyday pumapasok sila dyan. So dapat hindi lang kabataan, dapat in partnership with ating teachers, mga guro, na sila ang talagang nagtutulong para maging edukado, productive ang ating kabataan. Regine Boy, CSN.